Daanan namin, daming tao. Ganito rin, dami dito. Ganyan sila. Ah, sa sila naman ang Ay, nandun na sila kuya na una na. Ayan po, Ate Lorna, Pagayunan. Ilang shoutout po, hello po. Nagano po kami. Ayan. Ayan kay Ate May Tugadi, Miguel shoutout. Maingay po. Opo, ayan kay Emily Borja. Good evening. Arne TV, Miguel shout out. Jane, hello po, good evening. Andito pa kami. Saan yun sila, ano po yan? Ayan, dito po kami oh. Ayan. May mga ano dito. Opo, Ate Grace, Albatren, Miguel shout out. Sa ano to, may dito po sa ano, sa Caloocan. Chris! Night market, opo, night market po. Oh, shout out! Yan, dito kami. Shout out kay Kagapay. Nanonood ngayon. Ay, nandito pala kasama namin. Dito po kami sa ano, sa Food Street, ay Food Street, opo. Street po. Ayan, kay Faisal Abdullah, Pinoy Mi. Opo, dito po kami, may peryahan. Oh. Ayan, sa Chris Ulo. Hello po. Ayan. Ay, naka-live kaya? Opo. Ayan. Emily Barhal, Hairap, and Jack. Ay na, mama. Mama, yan daw. Sa kanya daw. Mahubaran ako dito. Mahubaran ako dito. Bakit? Yung build ko nga, wala. Sinsya na po. Nahulog po yung tatalon ko na. Yan ang maganda dito. Oh. May mga tambayan dyan. Ayan. Ayan, malaki yung ano dito. Sana all hawak kamay. Sana all may kahawak kamay. Yayain mo si Darius. Ala, pati si Sweet Charms kasama sa gala. Opo, siya talaga yung gala eh. Gala din po to. Yan. Kami uuwi na po.
po. Ayan, MD Sohag, mega love shout out kay Amis Life. Ano to? Last Life 2. Ayan. Dito na po tayo sa ano, parang Oy, mga taga-Caloocan po dyan ha. Balang araw tatakbo po. parang walang pandemic, pati mga bata nasa labas pa. Opo, parang walang ano, parang Curfew, alas 8, rin natin alauna. ay wala nang curfew ngayon. Tandaan, gawin natin 40 peso. Nako, uwi na kayo at magpahinga, grabe di pa. Kaya bal. Opo, ito na, pauwi na po kami. Basta nagpaano lang, pahangin-hangin lang. Bawat ulo. Yan. Tsaka para para ano rin pa. Saan yung Oo, sige ito. Dadaan tayo doon. Ikaw may guy. Meron din sa bisip ng SFR dito sa ano. Sige. yan. Punta kayo sa amin. Oh, doon tayo kina Bobby. Mahulog na yung pantalon ko. Mahulog na yung pantalon ko. Saan si Bobby? Eto. Tulog yata. Oo. Tulog sila. Sige, brother paas. Ano to? Bukas dumaan sa kabila. Nangagaw ka na. Ayan, si ano po siya, ano, Sweet Charms. Nangagaw ng ano, Wala namang upuan. ginawa. Diyos me. Ayan. Ito yatong bag ko. Oo. Ay, ulog. O, tingnan mo. Ulog. Kamaldita. Ate. Ayan. Ulog ba? Ayan. Daidilio, mega love shout out. Dapat doon na lang Nelia Silva, mega love shout out din po kay Marizon Maglaki. Ayan. Ayan po, peryahan po dito sa ano, sa North Caloocan. Last Life 2. Ayan, mega love shout out. Hindi ako makalakad ng maayos. Nahulog yung pantalon ko. Nagyaya pala dyan yung ano, yung kasamahan ni Kuya Wal sa church. Si... Yun, Ah. oo, yun yung nagsabing pumunta pala dyan. Yung tumulong sa kanila sa ano, sa vaccine. Mm-mm. Ayun pala. Ayan, kumusta po kayo? Ano po yung pizza kayo? Dahil malapit na yung Christmas, no? Ayan, Jennifer Ita, may love shoutout po kay Christina Monfort. Ayan, ang mga ate, ate Lilibet. Kanina pa, kanina pa nahuhulog sa kakamadali ko kanina. Hindi ako napag-belt. Oh. North Caloocan, ingat kayo po. Beverly Grace Digurio, mega love shoutout po. Ayan, taga North Caloocan din po siya. Ate Aurea Tumaliwan, mega love shoutout. Kay Norney TV Vlogs, mega love shoutout din po. Ayan. Ate pong driver, si Bobby TV 143. And nandito rin po si Brother Paas. May mitugadi, ayan, Manang Sweet Charms, magbalang ka. Ayan, mamaya ihagis ko to. Ate Noemi, ihagis ko na to. Ayan, Benz TV, musta? Ayan, kami muna dito ha.
Kami muna dito, Benz. Ingat kayo dyan. Ayan. Naglakad ikot-ikot kami dito. Kung may bagas-bas dyan sa ano, dito may ano rin dito. Yung tawag dito na ano, isa sa Amaya. Nasa Bulacan. Merlin Cute TV. Ayan, sana all cute. Miglab shoutout po sa iyo. Ayan. Proud Igorot. Miglab shoutout po sa iyo dyan. Proud Igorot BG's Live. Ayan, kumusta kapatid. Happy birthday again. Thank you, thank you. Ayan, supportahan po natin ang ating kapatid na si BG's Live. Ang dati. Ayan po si Proud Igorot. Ayan. Yan, ingatan mo si Brother Paas, baka man chicks. Ay nako nanay, alam mo na si Brother Paas. Power Mama Kiray, mega love shoutout po. Wag naman kaagad pa love queen Kalason Warriors. Ay nako, pero pag ibigay niya sa akin yung doggy niya, babatin na po si Ate Sweet Charms. Ang cute-cute ng doggy niya kanina. Ayan. Loida Nagasawa. Ayan. Ayan, hopefully po. Ayan. Kapatid, Igorot, hindi ako maabigay ng jacket. Ayan, pauwi na po. Ayan. Aga na yung bra, migalab siya to. Ito okay naman. Medyo busog. Sobrang busog talaga ako ngayong araw. Ano na lang pumasok sa ano ko. Norhaima diba? Migalab shout out po. Migalab shout out po Ma'am Norny Espilan from Benz TV. Sofia Bronyosa, migalab shout out. Kay Mamita, hello po Mamita, migalab shout out po. Kay Mers Rodriguez, migalab shout out. Kay Ros Rufino, migalab shout out. Yan, conservative yan si Brother Paas. Opo. Beverly Grace Gregorio, balik ka na ng daig kaagapay, sabay ka kila Kuya Bal pag uwi para hindi rin po tayo makapamasahe. Ayan, sana maganda yung daan nila dito. Katakot dito. Ayan, sa North Caloocan po ito, Ate Lane. Ayan. Agoy, napagtipan pa si Spike kumakain Spike ng 500. Buti pa dyan hindi naulan, sasama ka pa kagapay pagbalik dito. Nako bes, dyan ka na. Ayan, secret nanay. Parang parang mabilis yung takbo ni Boss Bobby ngayon. Hinahabol niya si Kuya Bal at Kalinga Prab. Papunta na po kami sa North Caloocan pa rin, malapit sa ano. Dadaan pa tayo sa inyo, ano? Ewan ko kung saan sila dati. Doon yung sasakyan ko na iwan. Oo. Leah Olga Vlogs, ayan, migalap shoutout din po. Maraming salamat. God bless po sa iyo. Edwin Ponsalan, migalap shoutout po. Hindi ko rin po alam kung dito matutulog sa ano yung dito sa North Caloocan o doon talaga sa ano, saan yun? Sa QC. Ayan po. And secret nga nanay. Ito excited to eh. Ako alam ko naman, alam ko. Ayan. Imelda Divino, Miguel, shoutout po. And advance Merry Christmas po. Oh, di ba ang ganda. Ito sa Pinas may mga light na dito. Oh.
Yan. Yan, oh. Sabihin mo na, secret. Juni lagtapon, hala kagapay, galit na si nanay. Oy, nanay, ano yung ano yung napkin na issue? Hala kagapay, ayan, wag mo tumalon bro, hawakan yung pantalon mo. Bahala ka, uwi na ako. Nako, wag kang uuwi. Welma, Igamin, Iglab shoutout po. Ayan, yun ang magalit yan si nanay. Mariana Quisado, Miguel Love shoutout po. Ate Salvi Garcia, Miguel Love shoutout. Siya dahil pa yung ayaw niya. Ate Salvi, ayan, thank you po. Ayan, yun nga kanina. Ayan. Pasador na may bibag ang naiwan sa toilet. Ako. Kaya nga. Ay nako. Parang sumpat talaga itong ano. Pag tatabi ako sa live ni Boss Bobby. Tsaka dito sa sasakyan. Nako. Grabe to. Yan po guys, si Bobby po yung nakadrive. Parang grabe ang bilis patakbo. Ross TV, Miguel Love shout out. Parang nahihilo ako. Nahihilo ako. O, di ba ang ganda din, maganda pa rin kahit masa medyo balik na po sa normal lang kamay nilaan. Ayan. Sumama ka na kuya kaagapay. Ayan. Sasama na yun. Sasama daw si Sweet Charles. Ayan. Josephine Lahir. Ayan, good evening. Miguel Love shout out kay Madeline Paras. Daidilio. Ayan, yun na si nanay, magkaputok-putok na yung mattress niya. Ayan. And Carmel 30, Miguel Love shout out. Ayan, pati daw sa palaro ni Kichi para daw akong sumpa. Kasi hindi kayo manalo. Ayan. Laro ni KJ. Oo. Lagi kang lampas. Lagi kang dumudulas. Oo, nga rin ako nila Kari kasi sabi nila pag andun si kay kaagapay, hindi kami mapili-pili. Nung umalis ka nga, nung nanalo si Karen. Oo nga, kaya nga doon sabi niya. Sa Kasigisa, kung nanalo si Kasigisa. Tapos din niya palaro din ni kay yata. Kay yun, kay RMM 143. Kanino ba? Kaya Adubulate. Oh, basta kaya Adubulate kate MM naglalaro sila. Pagpasok ko pa lang, ako yung nakasagot. Ala, sabi nila, kaagapay nanalo, kakapasok lang. Ayan, nanay sasama po yan pag uwi ng daet. Ayan. Hayat Zamoras. Ako nanalo ako. Yun ang matindi. Pag-gising ko sa umaga, sabi nila, ay Charles, nanalo ka. Sabi ko. Pero maganda yung pero pag tinatawag ka talaga, tulad dati ako, nanalo ako dun sa kaibigan ko. Ang problema,
Ayun, iniwan ko yung cellphone ko. Mm. So tinatawag pala ako. Pagdating ko, ano na, tapos na magbilang. Na ganun, okay, next na. Okay naman Pag-comment dahil yung ko, napanalunan ko doon is pinandagdag ko doon sa binigay ko doon sa na-paralyze. ayan, nag-ano lang po kami, Kuya Rick, medyo nagpahangin lang sa labas. Ate Hayat, si Sweet Charms. Ayan. Fatima is AMI, Miguel Live shoutout po. Ayan. Wala akong balat sa puwet. Ay, ano yan? Nonal sa puwet. Kasi masaya kayo ba? Huwag mo nang galitin si nanay, pati si Bebang. Ay, may. Ay, nako. Tawang-tawa na naman ako kanila sa video nila, Bibang. Ross TV, punta ka na sa Daig Gagapay. Shoot sa, shoutout sa mga kasama mo dyan. Maraming salamat po, Ate Carmel. Ay, Ate naman ako. Mas natanda ako. Ayan, sa kapatid. Oh, madam. Love shoutout. Opo, Ate Salvi, si Kuya Bobby. Kaya medyo nahihilo na ako. Lina Ramiscal, ayan. Kuya, sasama ka na sa Daig. Ayan. See you when I see you, guys. Ayan. I will do the best and the rest. Always smile. May love shoutout po. Ay, Ate Philly, Ate Norny TV Vlogs. Ayan, pag ako nanalo talaga, manda kayo. Ayun o. Pupunta ko sa Fishport, yung may mga isda na nakalabas at ipang ano daw to? Mag-vlog yata sa Nabotas. Ayun nga pala may ko bukas sa Nabotas. Ayan, supportan din po natin si Gisa Bicolana. Ayun, may palaro daw siya, guys, sa mga gustong magpalaro. Ayan, pwede po kayo pumunta kay Gisa Bicolana. Ate Phyllis siyang vlog, may live shoutout po sa dyan. Maraming salamat and happy Merry Christmas po. Ayan, thank you po. Kay Lisa Palmeri, may live shoutout. Ayan, Cool Wayne, may live shoutout din po sa dyan. Cool Wayne, ayan, supportan nyo rin po. Cool Wayne. Ima Mendoza, ayan, may live shoutout po. Thank you po. Ayan. Kaya mamaya ito matutulog na to si Kuya Bobby. Oo. Vaccine Kaya nga Hayat. Naku. Saan lugar po sa Caloocan yan, night market? Sa na po 'yon, sa may papunta ng Bulacan malapit. Anad kaayo man ng Sweet Charms, apanakpay aglaba, makataktak daytoy surot-surot ti live, hahaha. Ano daw? Marami daw taktak. Take care. Uwe. Iba yun, parang inano mo yata The alam is mag-ingat kasi nga maglalaba muna siya. Yung pag panonood ng live. YouTube, oo. Chorot-chorot. Yung surot-surot is yung pagsama-sama sa mga live. Chorot.
Pagsama-sama sa mga live is nakaka-istorbo. Yung sa yung sa ano kasi, yung sa amin iba yung meaning ng surot-surot eh. Kaya medyo natawa ako dun. Ili Nasugi, mega love shoutout po. Ayan. Naku! Talaga yung kontra ko dito. Pag wala akong isang gadget, pang jacket. Ay wala, hindi po makabigay ng jacket. Lorisa Galyasa, mega love shoutout kay Rebecca Lopez. Ayan, sa North Caloocan po, sa may papunta ng Tongko, Amparo Subdivision. Ba't maraming na yata ngayon? Oh, ano ba to? Mami's Vlog, mega love shoutout po. Shoutout sa dyan sa Qatar. Ako nahilo yata ako. Hindi pa kayo nahilo? Ako nahilo ako. Wala po sa abroad siya ng Sweet Charms. Si Beautiful Life yata yung nasa abroad. Nasa abroad. Sugar cane. Oh, Sugar Cane. Kasi dati rin kasi minsan hindi ako maano doon. Hindi ko kayo si Beautiful Life, si Sugar Cane. Parang napaus yata ako Hindi naman ko na. Jansky 13, mega love shoutout po. Ayan, natawa ko dun sa may talaga si Ate Lilibit Ate Noemi, mega love shoutout po sa dyan. Merry Christmas. Kay ayan sa po, Proud Igorot. Ayan, ang napakaganda sa namin kapatid, Proud Igorot. Ayan, syempre Igorot din po siya. Ayan, isa siya sa magandang tsaka mga malalambing sweet. Rose Hornrado, mega love shoutout po sa dyan. Maraming salamat, magandang gabi. And Rose TV, hindi ako makabigay ng jacket, wala kasi yung isang gadget ko. Bia M. Amboy, mega love shoutout po. Thank you po. Pauwi na po kami. Ayan. Ate Meli Castro Nuevo, mega love shoutout po. Tulog na kaagapay. Ayan, pagdating po, ayan, mag-edit pa. Alam nyo guys, ito din yung mahirap sa pag wala kang editor. Sobrang hirap guys. Kaya minsan may nagtatanong kasi pag once hindi lang ako maka-upload ng isang araw, magtatanong, ba't wala kang upload? Diba? So mahirap po guys, kasi yung mag-edit ka pagdating mo minsan, di ba, minsan galing sa labas, imbis na magpapahinga ka, mag-edit ka pa. So, tapos minsan may mga siyempre may tumatawag na mga supporters, and so minsan bumibigay tayo ng oras sa kanila, kinakausap din natin sila. Ayan, Aga Nembra, mega love shoutout din po sa iyo. Thank you po. Ate Auria, mega love shoutout. Ayan, si si Sweet Charms po. Ayan, nagawa na ko ng posisyon kanina. Mr. Divel Chadives, kagapay aga na kayo dita pa, shoutout po sir, watching from Riyadh, KSA. Ano daw? Mag-ingat. Maraming salamat po. Ingat din po kayo. Thank you po Mr. Divel Chadives. Catherine Kid Vidal, mega love shoutout po kay Zinaida Nebres, kay Michael Cabrera. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, kay Rose Hondrado ng Upper Bikutan, mega love shoutout po sa iyo dyan sa Upper Bikutan. Ayan, maraming salamat po.
Ayan, sa mga taga-Tagig na mga supporters natin, Miguel Love shoutout po sa inyo. Ayan, lalong lalo na kay Rose Honrado. Ayan, wala na yung internet natin. Hello po, Kagapay Zamboanga, from Zamboanga. Ani Layla. Hindi ko naman. Ano to? Layos. Miguel Love shoutout po dyan sa Zamboanga. Hindi. Prissy Tibor, Miguel Love shoutout kay Evangeline Nagano ng good evening din po sa iyo dyan. Ayan. Andito na po tayo. Kay Julia Dylan Fabiano, Miguel Love shoutout po. Ala ko bumaba si Kalinga Prab. Ayan. Kay P. Nisejima. Ito pala si ano. P. Nisejima. Mag-ingat kayo sa biyahe. Maraming salamat po. Adayo kayo kay Pay Kaagapay. Ikaw? Adayo. Adayo, malayo pa. Malayo pa kayo, Kaagapay. Okay. Adayo. Opo, malayo-layo pa. Ayan. Namiss ka na dyan sa amin sa Caloocan, Tagatala, Caloocan po ako. Watching from Rome, Italy. Ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan sa Rome, Tagatala Italy. siya kung saan nandun si ano. Bia M. Amboy. Oo. Doon ang tala. Tala. Team Funny Cleaners Buhay OFW. Ayan, shoutout po sa iyo dyan. Team Funny Cleaners Buhay OFW. Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po. Saan na ba tayo? Robinson. Nandito na tayo sa Robinson, ano ba to? Robinson na sa Puerto. dito yung Robinson na ano. Hindi sa Puerto. Shoutout Kagapay Nini Vlog, Miguel Love shoutout po kay Jengski Vlog, Arlen Makaday, Miguel Love shoutout. Meliko ng Taiwan, Miguel Love shoutout din po sa iyo dyan. Ali Orsena ng Saudi Arabia, Daman Saudi Arabia, Miguel Love shoutout. Ayan. Taga Amparo Subdivision rin ako, nasa likod nyo lang, malapit sa Villa Miray Resort. Ayan, Prissy Tibor, Miguel Love shoutout po. Bunkers na ito eh. Ha? Papunta na yan sa Amparo. Oo. Di ba? Uwi naman tayo ng Amparo. Ayan, thank you po. Ayan. Taga ano pala to si ano yung si Ate Prissy Tibor. Dito lang din sa ayan sa likod ng yung Villa Miray. Tita Mami Vlog, Miguel Love shoutout po dyan sa Italy. Ayan, opo. Parang nanong na po ako. Hilaw na talaga. Kamarin Caloocan po ako. Shout out naman po watching from Kuwait. Kay Violet Castillo ng Kamarin Caloocan na nasa Bahrain. Miguel Love shout out po sa iyo dyan. And walang anuman po. Thank you po. Gangski Vlog, Miguel Love shoutout din po. Ayan. Damay-damay na po tayo dito, mahilo. Ayan. Opo. Ayan, you're welcome din po. Tisa TV Vlog. Ayan. Babalik po kami doon sa doon sa resort. Ayan, nagpahangin lang kami. Ay, ito na yung ano, no? Ito na yung papuntang. Ito na yung LRT. Hanggang ano nito eh. Hanggang
Del Monte to eh. LRT 7. Ay, ano nga yun? So, ito na pa yung ano, LRT. Papuntang, ito yung connection ng LRT. Baka parang nag-stop po na sila hanggang sa SM. Oh, Kasi parang may date. Plan. oh. Yan po yung LRT na connect from North East to San Jose del Monte, Bulacan, pero hanggang ano naman sila ngayon. Ayan, thank you Kagapay, saan punta nyo ngayon? Ayan, so Hindi nga namin alam kung saan ka mapupunta ka. oh, ano yung candy mo? Snow beer pa? Ay paano? Shout out po kay Sanji, hanggang ngayon gising pa. Ayan, may love shout out po kay Sanji. Ayan, matulog ka na daw. SM Fairview, tapat Fairview Terraces na ba kay Agapay? Ay hindi, parang ano to. Basta ako, parang delikado dito ah. Kasi ang pupuntahan po namin ay sa Amparo. Malapit na sa ano, Del Monte na yun eh. Ay, oo, parang ano yan. Sa terrace yata yan eh. Oo. Nandiyan natin. Saan ba tayo? Amparo. Ayun na, Amparo din. Amparo nga. Akala ko pumunta na kami. Jalia Vlog, Miguel, shout out po. Ayan. Kumusta? Kay Eileen, shout out. Ayan. Okay lang po. Ayan. Mas importante po yung mga trabaho niyo po. Ayan. Huwag niyo papabayaan. Eh, tayo naman, pwede naman kayo manood ng mga video natin. Ayan, pag wala po kayong trabaho. Ayan, basta huwag niyong papabayaan yung trabaho niyo. Ayan. Ayan, walang anuman po. At Maylin Manara to. Ayun. Ay, Ate Eileen, pasensya na rin po, hindi ako nakaka-reply doon sa mga comment niyo po sa mga video natin. Minsan pinupusuan ko lang kasi ang hirap din kung lahat ng comment ayun ma-reply natin. Sa may lamis sa dam, opo. Yan. Oo, doon kami mamita doon sa Amparo, doon sa may rotonda. Malapit lang yung doon ako bumaba kanina sa rotonda. Medyo na-stress ako doon sa motor eh. Stress ako doon sa motor kasi sabi niya, "Hoy, bilisan mo." Alam mo nagalit kanina. 'Di ba siya sabi ko, di ba magkausap tayo tapos kasi ako nag-alongkat ako ng sabi niya. Eh ayaw naman niya wala naman siyang pang doon sa 1,000. Oh, 1,000. Tapos siya, ano ba yan? Walang dalian nyo nga, hindi ka naman mawawala dito. Bunya? Oo. Kung sabi ko, hindi naman yung ko naghahanap nga ako ng barya para doon eh. Kasi ko yun eh. Ito na lang naisip ko yung hinalungkat ko yung bag ko. Hindi ko lang yung parang kasalanan ko pa yan. Ako. Saan pala yun yung sinakyan ko. Laki-laki ng singil sa akin, 100. Yun ba talagang kasi dati pamasahe namin dyan 45 papunta doon sa 40 agad nung minsan din talaga may mga driver na medyo
may attitude talaga. Di ba tapos kanina yung Basta doon kasi si Juan pala, si Del. Kaya, nandiyan yung masunduin. mula pa yung doon pa kanina sa ano, doon sa 10th Street, doon sa kabila. Grabe, wala namang tao doon. Sabi ko, tanong muna tayo dito. Sabi niya, sakay ka na, doon na tayo. Parang nagmamadali masyado. Oo nga. Ayan. Chambi Chico, ayan. Ilang shoutout po sa dyan. Ayan, sana nagkita pala tayo kaagapay. Ayan. Nako, sa mga gusto pong makipagkita, ayan, open naman po tayo. Oh, nandito na po kami sa SM Fairview. Ayan. Si Del. Barbie, ayun. Ito na ba yung sound doon niya? Sige, ingat. Si Jun. Si Jun po yan. Ayan, supportan niyo po. Ayan po, SM Fairview na po ito. Sama pala natin yun. Ayan, sa SM Fairview na po. Naggaling na yun sa diet eh. Beses. Laurita Alejandrino tayong love shoutout po. Magandang gabi po kaagapay from Matthew Lucas. Ay, may love shoutout po sa dyan. Matthew Lucas, ayan. Ito na po yung kaganapan. Ayan. Okay po kami. Si ano po pala, hinatid dito si Dilka Barley Vlog. Ayan, kasi uwi siya ng Paranaque. Anong lugar na ba ito? Fairview. Ayun yata naghihinda sa kanya. Ayun. Ayun sa kabila. Ayun siya kumakaway. Nag-aantay kay Dilka Barley. Yan. Layo kang uuwi niyan. Oo. Paranaque. Okay lang. At least hindi naman masyadong delikado dyan. Ang delikado kasi na inaano ko dito yung papuntang yung mga Bulacan. Bulacan talaga, mga Bulacan. Pero kung Paranaque lang, wala. Kahit umaga ka na dyan. Nako, sa monumento, nako, nung nag-open ng SM Grand, ay grabe, pati yung bata, lahat. Hindi ka makasingit. Ang kalsada, grabe. Laki din pala ng SM Fairview, no? Malaki din. Kasi isang bisis lang ako nakaakyat dito eh. Tsaka parang dito lang din ako naikot sa front niya dito. Oo, lang bisis ako nakapunta dyan. Una, dito lang din sa front. Hindi ako napunta sa mga banda doon. Opo, ayan, ito na po, papunta na. Ikot sila, no? Kasi papuntang bayan to eh.
Ayan, doon na tayo ikot. Hindi. Saan to sila pumunta? Ayan. Ayan po. Ayan po yung kila Kuya Pal. Ayan. Ay, sirap pala to. Sirap. Wala doon sila Kuya Pal. Honda Cars Fairview. Maganda rin tumira dito sa Fairview. Yung okay na yung mga lote-lote dyan. Maganda dyan. Price na. Dito, maganda tumira dito sa Fairview. Pero pag doon na malapit na papuntang Bulacan, pangit na. Iwan ko pa bakit napakaano ng Bulacan. Daming krimen na nangyayari dyan. SM City Fairview. Ayan. Ay, umikot lang pala tayo. Doon din. Hinatid lang si Nico. Ayan. Ayan. Dinaanan natin kanina, pauwi. Modeli TV, Miguel shoutout po kay Mary Grace Lico, Miguel shoutout. Mary Ann Drake, Miguel shoutout. Sino katabi mo kagapay? Si ano po, si Ate Sweet Charms. Ayan, pag makawi ka na po ito, dito ito sa ano, ito na yung papunta nilang San Jose del Monte. Ayan, ito yung magiging daloy ng ano, LRT. Adobulati, Miguel Love shoutout po. Ayan, Miguel Love shoutout, Ate Sweet Charms. Ayan, kaya wala po siya ngayon sa mga live. Naloba. Nalobat. Ayan. Hindi ko dala yung power. Tsaka gumala-gala na rin. Ayan. Oo, ito po yung ano, LRT. Punta na yun ng ano, punta na yun ng San Jose del Monte, Bulacan. Nauna po sila. Yan po yung sasakyan. Kay Rab po yan. Tapos yung isa, nauna po si Kuya Pal. Ayan, Punta Malaria. Ayan po. Ayan, thank you po. Cherry Tolentino. Ayan. Wow, kahit pagod sa biyahe ang saya po pag makakasama kayo. Ayan. Mga po ito. Nung oras na ba, ano ate? Haba na. Wala, 12:01 na, no? Wala, parang grabe din pala, no? Nasa daan, katulog na. Hindi ganito, alas 12. Oo. Hindi Hindi pa. pa mga nagla-live pa. Oo. Pero si ano dati si Kuya Pal, kahit hindi yan naka-live,
nandun sa loob, gising pa yan. Si Brother Paas, alauna, nagla-live. Ayan, sa Lamisa. Dito yung papuntang Lamisan. District 5, Quezon City. Ayan. Okay, Chambi, hindi mo lang alam yung ano ko. Kanina pa ako nahihilo. Ayan, thank you po. Opo, parang nakakaano kayo, nakagala din kayo. And sana matapos na tong ano no, itong LRT para madali nang mapunta ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, maraming salamat po, November 10. Thank you po. Ayan, kakabukas lang saan lakad, bakit hating gabi na watching here in Kuwait. Ayan, ito pauwi na po kami. Gumala muna si ano. Gumala muna kami nila ano, Kuya Bal. Ayan. Ayan, thank you po kapatid Jennifer Itam, love shoutout po sa dyan, magandang gabi. Ito pauwi na po kami doon sa ano, doon sa inanuan namin, tinampayan namin kanina sa Amaya. Ayan o. Ayan. Bulacan. Ayan. Ito na yun o. Ayan. Ayan, parating na po kami. Ito na po, lot 30, Barangay Mangga Street, Amparo. Amparo Subdivision. Ayan. Ayan, nakarating na po kami. Ayan. Nababad na tayo. And Mary and Drake, thank you po kay Tis Kaburian, grab shout out, maraming salamat. Ayan. Yun sana nga po no. Pero bukas ang lakad yata bukas. Ha? Nasa unahan daw. Yan lang. Saan sila? Papalayo tayo. Parang naiwan yata si Kuya Bal. Natin si ano? Si Chris Olo. Oh, Chris Olo. Ako. May mga aso pala dito. Parating na po kami. Ayan. Ayan. Wow, thanks God nakarating kayo maluwalhati. Hello Kaagapay, Brother Pasan, Kuya Bobby, TV143. Bakit ang dilim mo Kaagapay? Hindi doon ako matulog. Sa Ayan, sino yung may kay Lorne, may number. Sana daw kayo, andito na kami. Andito na sa resort. Naiwan pala siya.
Naiwan pala. Alerte. Cherry Tolentino, pasyal po kayo sa Venice ng Taguig bukas. Nice po doon. Ayan. O nga po no, kasi gusto ko rin makasakay doon sa bangka. O pina ba yung bangka-bangka nila? Sa ano po ito? Sa Lot 30, ano? Lot 30, Manga Street, Amparo Subdivision, Barangay 179 North Caloocan. Ay, Caloocan lang po. North. Pero North Caloocan. Lapit saan? Ayan, Ros Honrado, ayan, maraming salamat po. Ayan. Uy, mag-aral ng mabuti ah. Yung mga module. Ayan, magkakalimutan. Ayan, G. Jules the Cyan Bro. Ayan, mega love shoutout po sa dyan. Kay Tita Mami Vlog, mega love shoutout po sa dyan ulit. Ayan. Sila Kuya Bal, nandyan na rin ba sila kasi naligo sila, paikot-ikot na sila. Ang layo na ang narating nila Kuya Bal at si Kalinga Prab. Andito kami nila Kalinga Prab. Sila Kuya Bal yung naligaw. Ayun, sinabi ko kay Kalorni na andito rin. Ayan, dito kami Caloocan. Saan ka sa Caloocan? Jane Judge Me. Ayan. Akala ko nasa unahan pala sila Kuya Bal. Hindi pala yung puti kanina. Magkasunod lang kami nila Rabi. Nauna sila pero iba yung napuntahan nila. Ay, naligaw si Kuya Bal. Sinabi ko naman, nagtanong sila na ayun, nag-chat siya si Kalorni kung saan daw kami. Sabi ko nasa ano na kami. Nasa bahay na kami. Tapos sila pala yung Opo. Jennifer, kapatid dito na po. Ayan, kahit pa paano sama tayo dito kay Kuya. North din po ito. Party din ng North to. Papunta Amparo ito Amparo. Ayan yata sila Kuya. Ay, hindi. Ayan, salamat po. Siyempre, nandito si Kuya. So, ipahiram natin yung oras natin sa kanya. Ayan. Ano po, anong pangalan ulit? Amel Maraya. Nakalimutan ko itong pangalan ng resort. Basta parang may Amal Maria. Ay. Basta dito lang po ito sa kung i-Google Map nyo. Yan, Villamiray. Villamiray po. Ayan. Dito lang ako nakikinig sa bungis mo. Ayan, Miray. Lance Gaming, may love shoutout. Salvi, Alejandre, may love shoutout. Ang Pararulagman yan, Kuya North, dyan kami. Ayan.
Kailan po balik nila Kuya Bal sa Dait? So, according sa post po ni Kuya Bal, uuwi po sila sa 15. Yan, uuwi po sila sa 15. Oh. Ano muna ako? Ihi muna ako. Kuya, puntahan ko kayo dyan, kuya. Hintayin nyo ako. Na? Kasama nyo po bukas sa kainta, kuya Kagapay. Opo, sasama po ako doon. Ayan, teacher po ako Kagapay. Ako po ang nagtuturo. And maraming salamat po kay Ma'am Rose Hondrado. Pahinga na po Kagapay. Edi Lisondra, may love shoutout po. Ayan, oy kay G. Jules. Ano ka na lang, mga bukas ka na lang kasi baka pagdating ni Kuya Bal matutulog na yan eh. Ingat Kagapay, busy lang talaga ako, God bless. Ay, okay po, Ate Merly, ayan, okay lang po. Ayan, si Ate Alicia, may love shoutout po sa dyan, Ate Alicia. Ayan, sige po. Ayan, Ate Alicia, may love shoutout po sa dyan. Parang sumakit yung ano ko ah. Ay, maraming salamat. Thank you po. Kumusta? Gym Fair, ayan. Hindi po kami naligaw, sila Kuya Bal po yung hindi pa dumating na. Sila yung naligaw yata. Pero sila naman yung nauna. Sila yung nauna kanina. Parang naparami yata ako ng ano. Ayan, Crescencio Almondia, good night Kagapay. Maraming salamat, good night din po. Ayan, sa mga gustong gusto nang matulog, ayan. Sinong driver ni Kuya Bal? Si Kuya Bal. Ay, parang si Chris yata. Rosy Vic Vlogs, may love shoutout po. Ayan. Hindi, baka may inano yata sila. Ewan ko. Wala pa po sila ano. Pero ito na yata sila. Ito ba? Ay, motor. Ano yan?
Ang si Kuya Bal na yan. Ayun nga buksin mo. Ay, ano mo yata yan? Ano yun? Nawala yung mga ano, yung mga laman. Lahat ba? Basta bigla na bigla na lang nag-off. I-restart mo. Ayan. Opo, maraming salamat din po. Ayan. Napaka ano po na sinasamahan niyo po kami. Ayan. Parang nakakatuwa din po kasi kahit sa pamamagitan lang ito ay parang nagkakasama din po tayo. Ayan. Ayan po sila. Sila po yun. Ayan, ingat-ingat po. God bless din po sa iyo. Ate Merly, maraming salamat. Ayan, sa mga guardian angel ko, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Sa mga kaagapay, guardian angel, maraming salamat. Ayan, opo, nakarating na po sila. Oo, alauna pala oh, nag-alauna na. Bukas na ako mag-upload. Pahinga muna ako kasi parang nahilo ako kanina dito sa ano. Oh, may aso. Ayan, Mariflor Zolueta, Miguel shout out. Ano po si Kuya Bal. Kayo kaya yung naligaw. Pamali-mali. Nag-waste kayo? Nag-waste? Nag-waste kayo? Alam niya. Ngayon lang yung paso, tumawag ko lang siya, no? Sino sir? Ngayon lang nakasaksak, lubat ako, lubat. Ah, ayan, kay Lilibet. Opo, ano na po dito? 12:10 ay 1 hour. 12:20. 12:20 na po dito. Ayan, Mariflor Zoluita, gilap shoutout po. Kay Fee Pontilio Albao, gilap shoutout po ng Qatar. Kay Torres Annabel, gilap shoutout. Yan po yung sasakyan ko. Maraming salamat po kasi Sweet Charms kasi binigyan ako ng sasakyan. Yan, di ba magandang ano pang Iayos mo muna sila bago tayo uwi. Iayos ko lang anong iayos mo? Ito. Sana all may ganito no. Kahit pang ayuda lang. Oh, di ba? Taray ni ano, Madam Sweet Charms. May sasakyan siya. Ay, asahan nyo po, maraming ano po dito. Kanina nga hindi ko inasahan, pupunta pala dito yung team nila ano, Donita. Ayan. Adela Serira, Miguel shout out. Merna Evangelista, Miguel shout out.
Kalimutan mo. Ay, thank you, Brother Paas. Ayan, Brother Paas talaga. Yung charger ko, yung charger ng buhay ko. Bakit tumusok? Ronnie Mendoza, Miguel Ab shoutout. Wow, pang-ayuda talaga yung sasakyan ni Sweet Charms. Taray naman. Oo, sarap to ano eh. Pang-ayuda, di ba? Tating ka na. Nakasakay ka nito, oh, di ba? Simple lang. Gusto ko yung ganito lang. Magkaroon ako ng sasakyan. Ganito. Ha? Tapos nakikipagsiksikan ka dyan sa ITSA. Bakit? Ano? Okay na? Okay na sila? Isingin lang daw si Kwan pag may kailangan yung nasa baba. Oo. Oo. Yung nasa baba. Ano, di ba okay tayo? Ay, ano, sa taas naman yung tulugan nila. Sige na po. Babay na po kami mag-ano na rest muna kami. Thank you, Kuya Ba. Yan. May magla-live yan. Nasahan mo. Naiwan ka na? Dililibit. Oo. Saan pa kayo? Marami may gaan dyan. Ay, sino kasama ko? Oo. Ayan, makikita ba ang Kalinga team kay Kuya Tikram? Matagal nang nag-iimbita si Kuya Tikram. Parang kanina, parang narinig ko kay ano po, kay Ian. Pero kay Kuya, wala pa akong, hindi ko pa narinig. Pero sana nga, no, tapos, ayun, sama tayo. Gusto ko rin ma-meet siya, ano, si Kuya Tikram. Tsaka gusto ko rin ma-meet si, ano, si Tech John. Ayan. Opo, magpapahinga na po kami. Ayan. Okay, sige, maraming salamat po sa isang oras at saka 13 minutes na sinamahan niyo po ako. Maraming salamat. Ayan. Kaya nga, ngayon, maunawan nyo na kung ba't hindi ako masyadong nagla-live. Kasi yan, gusto ko rin magpahinga kayo. Ayan. Kuya Johnny, Internet Radio, Miguel Ab shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ayan, ingat din. Sandali kagapay, baba na ko link. Sige. Ay, pasupport po kay Beautiful Life. Ayan. Nagpa-practice na rin yan. Maging... Dito rin tapos ang live mo. Ayan, supportahan niyo po si Beautiful Life. Ayan. Kapatid ko po yan. Ayan, ano natin na mag-vlog din po. Nasa ano rin po yan, nasa Saudi. Ang aking kapatid, si Beautiful Life. Ayan po yung link niya, ayan. Ayan, dyan na kayo diretso. Ayan, kami matutulog na, mag-ano pa, relax. Kasi bukas, parang maaga na naman kami. Ayan, magigising si Kuya. Yan si Brother Paz. Yan. Yan si ano. Lara, ayan po sila. Matutulog na po sila. Ayan. Baka ma-ord ako ni Kuya. Sabi niya na kanina kapag naka-live. Ating gabi na. Ayan, Karen Cardero. Miguel Ab shoutout po. Ayan. So sige po. Maraming salamat. And God bless po. Good morning. Thank you po. Bye-bye.
God bless po sa lahat. Thank you, thank you. And maraming salamat po. Magano na po kami para maka-relax kami. Relax din. Ayan, God bless po. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Bye-bye. Good night. Matulog na po tayo.